Ayan po yung isang pares kong kalapati. Nag-hatch na po siya. Po. Ayan po siya. Tingnan natin kung kailan mapipisa. Uy! Easy. Bait-bait naman yan. Malapit nang mapisa ang kanyang itlog. Patingin. Ayun. Andito po yung isa pang pares. Tingnan natin kung pisa na. Saan ba yun? Ayan po siya. Hindi pa siya pisa. Tingnan ko lang po. Ay, hindi pa. Egg pa. Hindi pa siya pisa. Hatchery pa. Hinahalimhiman pa po. Tingnan natin yung iba pang kalapatids. Nangitlog na ba? Ito ang hinihintay ko. Tingnan natin yung pugat. Nako, wala pang itlog. Yan maganda rito. Hindi ko alam kung ano kapares niyan. Parang puro lalaki ito. Hindi pa nangingitlog ah. Samantalang sila nangitlog na. Malapit nang mapisa ah. Sayang po yung unang yung last na pisahan niya. Malaki na yung mga pichon. Kinain ng pusang hinayupak. Ito naman ang kumain, daga. Ano ba yun? Pero malapit na siyang mapisa.